Yan, si Baby Joseph. First time niya kumain ng biscuit. Organic rusk something. Ay! Parang nabulunan. Ayan. Masarap, anak. Masarap? Ha? Masarap yung kinakain mo? Ha? Ha? Dahan-dahan? Ayan o. Ayan. Tignan mo ang napi puno. Baby, masarap yan? Ha? Yummy yummy ang biscuit? Organic yan, anak. May video? Oo. No? Yum yum. Yummy yummy. Ay. Subo ulit. Sige. Kagat lang ng kagat. Ha? Marami lang anak ang binigay ni mama? Ano yung number natin ulit dito? Okay. Ay, umutot. Tinalikuran ng video. Kain pa rin ang kain, no? No? Nagtaka siya, marami siyang kalat sa kama. Yan lahat ang kalat mo, anak. No? Pakita ko ang kalat niya. Ayan, o. Yan, kalat nilang dalawa ni mama. Yan. Joseph! Nasa dulo na siya ng kama. Kunting higtad lang nito. Sa carpet ang bagsak.